What is up sa inyo mga inaanak? Andito na naman ang inyong Ninong Ray at ngayon ay gagawa tayo ng triple cheese donuts. Ang una kong ginawa ay naggayat ako ng isang bloke ng Dairy Tech Queso Wrap at tinapat ko to sa electric pan ng 2 araw. Oo, 2 araw nakabukas yung electric pan namin. Huwag na lang kayong maingay sa nanay ko. Please, parang awa mo na. Ngayon sisimulan na natin ang dough. Huwag kayong mag-alala, madali lang to. Ilalagay ko ang written recipe dyan sa gilid na makikita nyo ngayon. Pero magsisimula tayo sa 500 ml na gatas na paiinitin natin hanggang maging maligamgam lang. Yung tipo ligamgam na pampaligo ng pamangkin mo. Pwede na yun kung wala kang thermometer. Ngayong maligamgam na ating gatas, pwede na tayo maglagay ng yeast. Lagyan natin ng 7 grams ng yeast. Kurutan lang natin ng asukal. Wala sukat. Pagkain lang naman ng yeast yun para mabuhay siya. Ihalo natin ang ating maligamgam na gatas at alug-alugin natin ang planggana para manatiling sariwa at magpunas tayo hanggang bumula ng ganyan ng yeast. Ibig sabihin, buhay ang yeast nyo at mapapaalsan nito ang tinapay nyo. Ngayon ilalagay natin ang harina, susunod ang asukal, susunod ang asin. At huling-huli ay itlog. Pero dun sa original recipe na pinagayahan ko, 6 na egg yolks ang nilagay niya pero pinili kong gawing 3 buong itlog na lang kasi feeling ko masyadong dense kapag 6 na egg yolk ang nilagay natin, di ba? Tapos hahalu-haluin lang natin siya hanggang mabasa lang lahat ng harina. Yan, okay na yan. Tapos tatakpan lang natin to for 20 minutes. Ang tawag dito sa step na to ay autolyse. After 20 minutes, wala naman masyadong pagbabago mangyayari at dito na magsisimula ang ating kneading process. Ibabagsak nyo lang ang dough nyo sa lamesa may harina at sisimulan na natin ang folding. Hindi pa tayo mag-knead. Folding pa lang ang gagawin natin. Gusto lang natin dahan-dahan ma-work yung dough para mabawasan yung pagiging malagkit niya. Medyo matagal to, mga 8 minutes to. Hindi magtatagal, mapapansin nyo, medyo cohesive na yung dough nyo at pwede nyo na siyang inid. Pero ang totoo niyan, ang kneading na gagawin natin dito ay hindi nalalayo sa folding na ginawa natin kanina. Hindi tayo magiging marahas dito sa dough natin. Malambing ka lang dapat para makuha mo yung ganyan texture, di ba? A total of 15 minutes kung di ako nagkakamali. Bali, babalik nyo lang siya sa bowl niya at tatakpan nyo and after 1 to 2 hours, titingnan natin kung umalsa na ba siya ng doble o quadruple na size niya. Yan, ang laki na, di ba? Actually, double batch kasi yan, kaya ganyan karami. Tapos ikikis mo, syempre kasi love mo yan. Tapos sisimulan mo na siyang i-flatten. Harinahan mo yung buong lamesa at ang kamay mo, sabay ibagsak mo ang iyong dough sa iyong working area. Actually, di mo naman kailangan maging malumanay dito kasi papaalsahin pa naman natin yan ulit mamaya, no? Pero wala, natuwa na ako sa kanya, ang cute eh. Ibali, ipa-flatten mo lang siya ngayon. Initially, gamit ang kamay mo, then gagamit ka ng rolling pin pag medyo malapad na siya. Yan, harinahan mo rin, di ba? Ang goal dito is ma-flatten natin siya ng 1/4 to 1/2 inch. Depende na lang sa iyo kung gaano mo kapal gusto. Mas makapal ang dough mo, mas makapal ang donut mo. Ganun lang kasimple yan. Pwede kang gumamit ng biscuit cutter para ikat ang donuts mo, pero wala ako noon. So, ang ginamit ko lang dito is yung takip na lalagyan ng asin namin. Kakat mo lang yung dough mo, dahan-dahan. Huwag kang mag-alala kung maraming trimmings dyan. Magagamit natin yan. Hindi ko pinakita, pero gagawin nating munchkins yan. Ngayon, dahil wala na akong space, no, kumuha ako ng plastic na lamesa na hinarinahan ko na medyo makapal. Dito ko ngayon ilalatag ang aking donuts. Dahan-dahan para hindi ma-deform. Tapos, wag din masyado magkakadikit kasi nga aalsa pa sila, di ba? Yung ganyang space, pwede na yan, di ba? Tapos, tatakpan nyo lang siya and hintayin nyo lang siya umalsa habang pine-prepare nyo ang inyong filling. Bali, meron lang tayo dito isang bloke ng express melt cheese na tatanggalin natin ang balot at tutunawin natin sa kalahating litro ng gatas. Sasalang nyo lang siya sa kalan, medyo mahina lang apoy kasi baka masunog yung gatas, masunog ang keso, sayang naman. Tapos yan, basag-basagin nyo lang para lang mabilis matunaw, pero tong keso naman na ginamit ko, mabilis siya matunaw, ayan o. Pwede nyo tapusin yung pagtunaw ng keso sa lamesa, pero kung may buo-buo, okay lang yan, walang problema. Tapos palalamigin nyo lang siya hanggang medyo tumigas ng ganyan. Yan ang hinahanap natin. Okay, so ang next step natin ay gagamit tayo ng queso wrap. Kanina ang gamit natin ng express melt kasi gusto nating matunaw yung cheese. Ngayon ayaw nating matunaw yung cheese kasi gusto natin meron pa ring chunks ang ating filling. Hindi ko ata nabanggit pero ang ginagawa natin dito ay cheese mousse. Ngayon ay ginagawa natin ang base ng ating cheese mousse. Paghahaluin lang natin silang dalawa and i-set aside natin hanggang ready na natin silang gamitin. Ngayon ang mousse kasi meron yan 3 parts. Tapos na tayo sa base, nandito ngayon tayo sa stabilizer. Ang stabilizer natin ngayon ay 3 pakete ng gelatin na ibababad lang natin sa tubig hanggang mamaga sila. Haluin mo lang siya, palengke style. Ganito yung ginagawa namin dati na nasa Balintawak pa ako. Or pwede ka rin naman gumamit ng kutsara, tinidor, daliri, bahala ka. Basta ang importante, mabasa lahat ng gelatin.
Ngayon, ang final ingredient ng ating cheese mousse ay ang ating aerator at ito ay in the form of all-purpose cream. Nalalagyan natin ng asukal at i-whip natin hanggang mapuno lang siya ng hangin. Ilalagay natin ngayon ang ating gelatin bilang stabilizer para ang hangin na nilalagay natin ay hindi ma-deflate. Ihintayin lang natin umalsa ng umalsa to. Tapos ilalagay na natin ang ating base at imimix lang natin na mabuti para ma-incorporate sila na maayos. Yung iba finofold pero ako pinili kong i-mix para mas mahalo lang na mabuti. After 1.5 hours, eto na ang lagay ng ating donuts. Kung makikita nyo mabuti dito, umalsa talaga siya. Medyo nag-double in thickness siya, no? So wala na tayong ibang kailangan gawin dito, kundi perito na lang siya. Gumamit ako ng spatula para makuha ko na maayos yung donut mula sa lamesa, no? Kasi minsan madideform talaga eh. Dahan-dahan mo silang ilagay, no? Ingatan mo na huwag kang matatalsikan ng mainit na mantika. Kasi pag natalsikan ka ng mainit na mantika, baka hindi ka na uli magluto ng donut. Sayang naman. Baliktarin mo sila pag brown na sila enough. And pag luto na sila, ilagay mo sila sa pinili mong lalagyan. Ako, itong perforated hotel pan. Para lang hindi sila mag-soak sa mantika at tumulo sa ilalim. Ang excess kasi, wala. Magiging mamantika yung donuts natin. Ayaw natin nun, syempre, di ba? Palamigin mo lang ng konti yung donut tapos kapag cool enough to handle na siya, kumuha ka ng manipis na kutsilyo at kailangan nating gumawa ng cavity sa loob ng donut na ginawa natin. Para may space lang na paglalagyan yung filling natin, di ba? Mas malaki yung space, mas maraming filling. Mas maraming filling, masarap, di ba? At eto na ang ating malamig na cheese filling na ngayon ay ilalagay natin sa piping bag. Yung piping bag ilalagay natin sa baso para lang mas madali itong lagyan ng laman. Tapos scoop mo lang yung cheese filling mo doon sa baso hanggang mapuno siya, siguro about 75% of the way or 60%. Kasi kailangan natin na may hahawakan sa taas yung ganyang kapuno. Puputulin natin yung dulo para may labasan yung ating filling. Tapos eto na, papasok na natin sa donuts. Punuin mo lang yung donuts mo nang ginawa natin cheese mousse, no? Punuin mo, isagad mo hanggang medyo lumalabas siya ng ganyan. Gawin mo lang to sa lahat ng donuts mo. Eto, naaalala nyo pa, ito yung unang-unang step na ginawa natin, no? Yung pinatuyo nating keso ng 2 hanggang 3 araw sa kwarto ko na wala na siya halos moisture. Ang natira na lang sa kanya is yung mantika na tinatanggal natin ngayon gamit ang tissue. Ayan, tinan nyo, ang daming mantika. Oh. Pag natanggal mo ng karamihan ng mantika, pwede mo nang ilabas ang iyong food processor kasi ang gagawin natin dito ay cheese powder. Tapos marirealize mo, masyado pala mahina yung food processor mo para i-powderize to. So ilalabas mo ngayon yung blender mo. Ngayon ilalagay mo lang lahat ng keso dun sa blender at biblend mo siya hanggang medyo mag-resemble na siya ng parang powder. Pero medyo coarse pa siya. So ang gagawin natin, maglalagay tayo dito ng starch. Itong starch na to, ang tutulong na umabsorb ng mantika doon sa ating keso para mas magmukha siyang powder. Kaya mag-alala, hindi nyo naman malalasahan yung starch dito. Hindi siya singpino ng mga commercial powdered cheese pero pwede na to. Magagamit na natin to. Ngayon, ang huli natin kailangan gawin ay padikitin tong keso na to dun sa ginawa nating donut. At magagawa natin to sa tulong nitong condensed milk. Magpapahid lang tayo ng thin layer ng condensed milk dito sa ginawa nating donut. Hindi masyado manipis, hindi masyado makapal, hindi pwede nagtutulo-tulo. Yung enough lang para mapadikit lang itong ginawa natin cheese powder. At idiin mo yung donut natin sa cheese powder pero huwag naman masyado madiin na lumalabas na yung palaman. At eto na ang final product natin. Triple cheese donuts, 3 application ang pinagamitan natin ng keso, no? And kung hindi mukhang masarap yan para sa'yo, pasensya na sa standards mo, no? Kung hindi ka kumbinsido na masarap to, panoorin mo na lang siguro to.